Ganaw. Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. Nandito ako sa may Porac. Pinuntahan ko lang yung kapatid ko. Sabay mag-update na rin tayo dito sa may Angeles City mga tol. Ito mga tol, papunta ng Porac, Pampanga. So dito tayo papunta ng Angeles City. So dire-diretso lang tayo dito. Maraming salamat pala sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag niyo po kakalimutan pindutin yung bell para po lagi po kayong updated sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat po sa inyo. So yan mga tol, yung mga rito, yung mga dump truck, napakarami dahil dito kumukuha ng mga buhangin dinadala sa iba't ibang mga lugar tulad ng Manila. Ayan. Halos karamihan ng biyahe dito sa Manila. Pwede rin dumaan dito papunta ng San Fernando. Kaso tayo dadaan lang dito sa Angeles City. Ayun yung mga truck sa yun yung kumukuha ng mga buhangin. Papunta ako dito sa Manibawag mga tol. Meron na akong nakikita mga pumapasada ng mga jeep. Balibago to Angeles lang ata yung nakita ko kanina, yung mga checkpoint. SM First to Angeles City. Ayan, yun lang yung mga pwede. Yung papunta ng Mabalacat, wala pa akong nakita kanina eh. Hindi pa ata pwedeng dumaan yung mga pang-publikong mga sasakyan mga tol. Andito na tayo sa may Nepo. Ayun yung video bukas. Shoutout pala kay Christopher Pamintuan tsaka si Boss Angelo from Olongapo City. Ayan, shoutout din kay mga tamo, kay Frankista Motor. Ayan, ingat po kayo lagi at tsaka lahat na nanonood sa akin. Ayan, shoutout po sa inyo ha.
Ayan, Nepo Mall. Papunta ng San Fernando. Ayan, dyan. Face mask oh. Mga nagtitinda ng face mask, napakarami. Ayan pala yung mga pumapasada na ng jeep. Ayan oh. Kung nakikita nyo mga tol, ayan oh. Ayan, meron na namamasada. So yung jeep oh, may mga nakalagay na harang sa ano, sa mga upuan. Ayan oh. Ayan oh. 4 lang yung nasa doon ah. Sa isang jeep kanina 4 lang yung nakasakay. 4 by 4 di 8 lang. 8 yung ay yung taxi tumigil pa sa gitna ng ano. Wala. Iba talaga yung mga pumapasada, mga pasaway. Salon bukas na rin, no? Ayan. No face mask, no entry. Alos ko konti pa lang yung pumapasado na jeep. Hindi naman masyadong marami, pero traffic dito. Ayan o, nag-ano ng trike oh. Bye-bye ka, bye-bye. Nandito na ako sa may Balibago. Ayun, napaka-traffic sa Angeles eh, kaya grabe. Paano pa kaya kapag bumalik na yung mga pumapasada na jeep? Lagi siguro napaka-traffic. So ngayon, konti lang pa lang yung nakikita ko eh. Eh wala pa yung mga pumapasada na Mabalacat City kahit sa may Concepcion. Dito pa lang yan ah.
yung mga Black American, oh, wala mga face mask. Ito talaga yung mga hanap tayo ng mangga. Oh, di masyadong masarap yung mangga nun, no? Medyo painog na. Ayun, papunta ng ano to, Marquee Mall. Kanan. Kaya dadiretso tayo dito. Ito tayo ng Gao. Yung Balibago, ay yung Astro Park. Ay, matraffic dito. Check ka, i-check yung ID mo. Kalbaryo, puro traffic. Pero papunta rito medyo okay naman eh. Yung papunta lang ng Angeles, yun talaga yung traffic. Pag galing ka ng Gao tapos papunta ka ng Angeles, traffic, napakatagal. Mamaya makikita nyo yung gaano kahaba yung mga sasakyan. Okay, no? Yan yun naman. Eh, pumapasada yun, no? Yung sa Gao pwede na rin. May pumapasada na rin pala eh. Dito traffic eh. Kaya pwede yun. Yeah. Ayan po. Ayan yung traffic dito. Ganyang kaaba. Ayan ha. Ayan. Tingnan nyo naman gaano kahaba yung traffic dito. Ayan. Bawat isa check pa yan kung anong gagawin nila o kung anong gagawin nila sa Angeles City or kung saan sila galing. Ayan. Yan yung tinatanong nila sa mga papunta ng Angeles. Ayan o. Napakahaba, diba? Sobrang traffic, oh. Mahirapan ka talaga kapag pupunta ka ng Balibago. Oh, hanggang dito. Ngayon natin. Oh, lampas na rito. Oh, hanggang dito yung traffic. Eh, dadami pa yan, oh. Pasok ng stoplight.
maraming pumapasada dyan. Okay yan. Natin yung mangga nila rito. Magkano ang kilo? 20 po. 30. Ha? 30. Di pwede 25. Kaya kuya, ilan? Lang oh. 1 kilo. Ayan guys, bibili tayo ng mangga. Tinawaran natin at 25, binigay ni ate. Yan. Te, pwedeng pumili te. Sige po. Ayan, pipili tayo. Dali lang ha. Ito yung binili kong mangga 4 na kilo, 100. Ayan, napakarami na. Ano, sarap ng mangga eh. Kaya kapag lagi ako nag-vlog, pag uwi ko bibili na ako ng mangga. Ayan na. Parang medyo ulan ata. Traffic na talaga oh. Guys, bumili ako ng saksakan sa likod kasi nasira yun sa amin eh. Okay na. Yeah, salamat. So guys, yung binili ko 120. Ito iset ko pa to eh. Guys ha, maraming salamat sa panonood nyo ng aking mga vlog mga tol. Sana huwag kayong magsasawang manood sa mga vlog ko ha. So yun mga tol, hanggang dito lang muna yung pagbibigay yung update sa inyo mga tol ha. Salamat sa inyo mga tol.